Harap po. Harap.
Papaulam muna kita, ano? Para tayo magpantay. Oh, may picture ka na, narequest ko ng video, ha? Sobra ka na, mga... Oh, bilisan, bilisan, kunti, bilisan. Lakad lang. Lakad lang. Lakad lang daw, lakad lang. Ang bilis mo yun. Ano ba? Picture lang palang gusto mo. Nakalit ko ba yun? Kaliwa. Rap. Sab. Oo. Rap. Oh, saglit lang. Picture. Okay na? Okay, sa'yo muna. Okay, bante. Pakita pa yun, pakita. Kaliwa na konti. Dali. Left, right. Okay. Kunti, bilisan, kunti. Dito. Sa halip na doon sa harap na bukod pa yan. Hindi kaya nga. Pero dito na muna. Ang unahan ng malalayan. Tulungan na natin.
Pantay lang lang sila lahat eh, ang palit eh. Ang tanong, bakit dito na rin natin para hindi tayo natin.
Oo, saan papasok? Harap po. Babalik na namin mamaya.